Yan ang maganda sa probinsya. Mahirap sa probinsya, pagtamad ka, pero pag hipag ka, yan. Sabi ko, maganda dito sa probinsya. Ipag-atiga lang pag ikaw po ay nakatira sa bukid. Pag matyaga ka, may gantimpala naman niya bibigay sa iyo ang Panginoon. Hindi lang sa bukid ka, puro lang hirap, hindi. Hindi puro hirap yung sa bukid. Kung minsan marunong ka sa bukid, sagana naman ang buhay mo. Mayroong sagana ang buhay. Kasi may advantage pag dito ka sa bukid. Wala kang iniisip ng maraming mga problema. Kasi malayo yung tingin mo. Kita mo mga malalayo, mga magandang tanawin, yung mga kahoy,